Alam nyo ba na ang average haba ng buhay ng tao ngayon ay hanggang 75 years lang? Ibig sabihin nito, konti ng pagkakataon natin para magawa natin ang mga bagay na ayon sa gusto natin. At kung isa ka sa maraming tao na naghahanap ng swerte sa pera, para sa iyo ang video na to. Ako po si Jeffrey Antonio at ito ang JC Premiere Business in 8 Minutes. Noong 2012, binuo nila Jonathan So at Carlito Macadangdang ang isang kumpanya para makatulong sa maraming tao na maging negosyante sa pamamagitan ng isang home-based online business. Ang hangarin na to ay mabigyan tayo ng disente at magandang ekstrang pagkakitaan habang tayo naghahanap buhay. At ang kumpanya na to ay ang JC Premiere Business International. Sa loob lamang ng ilang taon, ang JC Premiere ay naging paborito ng mga millennials sa industriya ng beauty and wellness. Si Jonathan So bilang presidente at CEO, habang si Carlito Macadangdang naman bilang vice president at CFO ay nanguna para mabigyan ng mga tao ng kanilang home-based online business nang hindi kailangan ng malaking kapital. Mula noon, lumaki na rin ang JC Premiere at meron na itong 28 business centers and 37 training centers nationwide. Meron din tayong mga sangay at opisina sa ibang bansa, kagaya ng sa Singapore, Kuala Lumpur in Malaysia, Hong Kong, Taipei in Taiwan, Dubai, and Abu Dhabi sa United Arab Emirates. Sa ngayon, nakipag-partner ang JC Premiere sa mga leading health, wellness, and skincare product specialists kasama ng mga product approving bodies at product features kagaya ng mga ito, napapabilang ang JC Premiere sa prestiyosong billion-dollar MLM industry. Madali lang gawin ang negosyo ng JC Premiere dahil sa mga produkto nito. Nakikita mo to kahit saan at lagi mo itong ginagamit. Magpalit ka lang ng brand. Tanungin mong sarili mo, ilang beses ka na bang gumagamit ng kaparehas ng produkto na to? Ilang beses ka na bang umiinom ng kape na yan? Gumagamit ng mga shampoo na yan, ng mga sabon na yan, ng mga lotion na yan? Tanungin mong sarili mo, kumita ka na ba sa mga paggamit ng mga yan? Sa tingin ko, hindi pa. May tatlong klaseng produkto ang JC Premiere na lagi natin ginagamit. Ito ay ang health and wellness, beauty and skincare, at ang pangatlo ay ang personal care. Itong mga produkto na ito ay effective, madaling ibenta, nutritious at beneficial, at abot kayang halaga. At munti ko na makalimutan, lahat ito, ma-enjoy mo gamit ang inyong buy one, take one privilege. Ngayon, ang totoong tanong, paano nga pala kumita sa programa ng JC Premiere? Ang tagline ng JC Premiere ay Welcome to the Good Life at totoong masaya dito sa JC Premiere sa dalawang rason, ang pagiging simple at galante ng marketing plan. Alam mo ba, sa produkto pala ng JC Premiere, panalong-panalo na. Pwede kang kumita hanggang 70% mula sa inyong simpleng pag-alok ng mga produkto mula sa inyong mga repeat customers. At hindi lang yan, pwede ka pang kumita ng malaki kapag ginamit mo ang inyong buy one, take one privilege. Ngayon, yan ang tinatawag kong smart selling. Dahil kasali ka na sa programa, tinutulungan ka ng JC Premiere na itayo ang inyong home-based online business sa pamamagitan ng leverage. Gusto ng JC Premiere na kumita ka ng malaki sa pamamagitan ng leverage. Share not only the products, but the incredible business plan as well. Kapag na-sponsor mo ang kaibigan mo sa programang ito, babayaran ka ng JC Premiere ng 1,000 pesos. Ang tawag dyan ay direct sales commission sa bawat platinum package na may benta mo. Para makapag-sponsor ka ng kaibigan mo, ang kailangan mo lang gawin ay i-market ang platinum package
sa kanila. Wala talagang limit kung ilang tao ang pwede mo ma-sponsor dito sa negosyo na to. Pero ang pinakamaganda dyan, 2 sponsored friends lang ang kailangan mo para tumakbo ng maganda ang negosyo mo dito sa JC Premiere. Ginagamit ng JC Premiere ang binary system, ang pinakasimpleng compensation plan sa industriya ng MLM. Kapag nakapag-sponsor ka ng kaibigan mo, pwede mo siyang ilagay sa kaliwa o kanang sales group. At kapag nakapag-sponsor ka pa ng isa mong kaibigan, pwede mo siyang ilagay sa kabilang sales group. At kapag na-detect ng system na meron ka na sponsor, isa sa kaliwa at isa sa kanang sales group, babayaran ka ng JC Premiere ng 1,500 pesos. Ang tawag dyan ay ang sales match commission. Maaari kang kumita ng malaki kapag ang kaliwat ka ng sales team ay nagsisimula na mag-sponsor ng kanilang mga kaibigan dito sa negosyong ito. Tandaan, isa sa kaliwa at isa sa kanan ang magbibigay sa iyo ng 1,500 pesos na sales match. Galante ang programa ng JC Premiere dahil nagbibigay ito ng maximum na 10 pares kada araw. At pwede kang kumita ng maximum na 15,000 kada araw, 105,000 kada linggo, at 450,000 kada buwan. Pero alam niyo ba, kahit isang sales group lang ang gumagana, pwede ka pa rin kumita ng malaki. Kahit isa lang, pwede na. At yan ang Leadership Bonus Commission. Kapag ang kaibigan mong na-sponsor sa negosyong ito ay nagsimula ng bumuo ng kanyang kaliwat ka ng sales team, tuwing kikita siya ng 1,500 pesos, doon ka naman magkakaroon ng 300 pesos sa bawat sales match niya. Ulitin natin, tuwing kikita ang kaibigan mo ng 1,500 pesos mula sa kanyang sales match, kikita ka rin ng 300 pesos mula doon. Sa isang kaibigan na ginagawa ang programa ng JC Premiere, pwede kang kumita ng maximum na 3,000 kada araw, 21,000 kada linggo, o 90,000 kada buwan. Laging tatandaan, kapag mas maraming kaibigan ang ginagawang negosyo at programa ng JC Premiere, mas marami ka ring Leadership Bonus Commission na tatanggapin. Ang dali, di ba? Ipinagmamalaki ng JC Premiere ang kanilang mga produkto, yung mga effective at mabentang produkto na ginagamit natin sa araw-araw. Sa product movement, nabubuhay ang kumpanya. Itong dahilan kung bakit kumikita ang kumpanya at ito rin ang siyang dahilan kung bakit ka nakakatanggap ng malalaking komisyon. Sa ngayon, bukod tanging JC Premiere lang ang nakagawa ng pinakagalanting paraan sa pagbabayad ng komisyon sa pamamagitan ng paggamit lang ng mga produkto. Ang tawag namin dito ay ang Passive Sales Match Commission o ang PASAM. Paano nga ba gumagana ang PASAM? Lahat ng produkto ng JC Premiere ay may kasamang PASAM product points. Sa tuwing bumibili ka at naggrupo mo ng produkto, yung mga PASAM product points na yan ay dumaragdag at dumadami at naiipon. Kapag mas marami kayong binibili at ginagamit ng mga produkto, mas dumarami at naiipon yung PASAM product points as a group. At kapag na-detect ng system na nakaipon kayo ng buong grupo nyo ng minimum na 100 PASAM product points, ito ay katumbas ng humigit kumulang na 16,000 worth ng produktong binili mula sa inyong left sales team at ganun din sa right sales team, babayaran kayo ng Passive Sales Match Commission na 1,500 pesos. Ganun lang kasimple, di ba? Ulitin ko, kapag mas maraming produkto ang binibili ng grupo nyo, mas maraming PASAM product points ang nagkakaroon kayo sa grupo. Ngayon, kapag meron kayong minimum na 100 PASAM points sa parehas na left and right sales group, doon kayo babayaran ng 1,500 pesos ng kumpanya na ang tawag ay Passive Sales Match Commission. Ang Passive Sales Match Commission ay kayang magbigay ng maximum na 10 passive sales matches per day. Yun ay 15,000 kada araw o 105,000 kada linggo o halos kalahating milyon kada buwan. Para kumita ng ganito kalaki sa passive sales match, ang kailangan mo lang gawin ay magkaroon ng monthly personal purchase requirement na 10 PASAM points o higit kumulang na 1,000 pesos na halaga ng produktong bibilin kada buwan. Sa ngayon, ang programang Passive Sales Match Commission ay ang pinakamagandang nangyari sa industriya ng MLM at ginawang posible ng JC Premiere para lang sa iyo. Ang komisyon ko, ayaw na ayaw kong gastusin, kaya love na love ko ang JC Premiere. Naniniwala ang JC Premiere na dapat may rewards lahat ng efforts na ginagawa mo. Kaya ito lang ang bukod tanging kumpanya sa industriya na kayang magbigay ng incentives at bonuses sa paraan na inakala mong hindi posible. Mag-travel at magbakasyon sa Korea ng libre sa halagang 50 sales match o sa Rome, Italy, libre sa halagang 99 sales match. O sumakay sa Royal Caribbean Cruise
libre sa halagang 70 sales match. O bumisita tayo sa Paris, France ng libre sa halagang 50 sales match. Gusto mo rin ba mag-drive at magkaroon ng mga pangarap mong kotse kagaya nito? Libre at 50 sales match. O kaya nito, libre at 100 sales match. O ito pa, libre at 200 sales match. O mas lalo na ito, libre at 300 sales match. Nangangarap ka rin ba magkaroon ng muscle cars na libre? Lahat ito, libre at 500 sales match. At marami pang iba. Meron rin tayong mga mamahaling relo o kaya mga high-end na mga bags, sapatos at gadgets gaya ng mga ito. Lahat yan, makukuha mo dito sa JC Premiere ng libre. Makakapagbakasyon ka ng libre habang dinadrive mo yung libre mong sasakyan at meron ka pang weekly sales match at monthly pass and commission na hindi ka gumagastos ni isang sentimo. Grabe na to! Pwede ka magkaroon nito at ito pa, at ito pa, at lahat ng mga ito ng libre. Sinabi ko na kanina at uulitin ko ulit, lahat ito libre nang hindi mo kailangan bawasan ang weekly at ang monthly commission bonuses mo para lang makapag-travel at magkakotse ka dito sa JC Premiere. Question, nakikita mo bang mga ito sa CR mo? O yung mga ito sa bahay mo? Gumagamit ka ba nito sa umaga? O sinasama mo ito sa gawain mo sa araw-araw? Kung oo ang mga sagot mo, ganun lang natin sisimulan ang magandang negosyo na to. Ngayon, paano nga ba natin simulan ang magandang home-based online business na ito? Simple lang, palitan mo lang mga produktong ginagamit natin sa mga produktong magbibigay sa atin ng kita. Kumita ng pera habang naliligo o tuwing nag-aalmusal. Maging isang millennial entrepreneur at kumita ng malaki ng halos walang effort. Mag-avail na kayo ng Platinum Package sa halagang 15,888 one time at mag-enjoy sa mga benepisyo na kasama nito. Magsimulang kumita ng malaki at hayaan mong tulungan ka ng JC Premiere makamit ang mga bagay na gusto mo sa buhay. Hi, bago ako magtapos, sana nagustuhan niyo yung mga bagay na pinakita ko sa inyo. Pero bago ako magpaalam, ito ulit yung mga bagay na nagustuhan ko sa JC Premiere. Go! Sinimulan to ng dalawang magkaibigan na sila Jonathan So at Carlito Makadangdang. Ang hangarin nito ay para magkaroon ng mga ordinaryong taong kagaya natin ng isang online business na pagkakakitaan habang tayo may trabaho. At ang ibig sabihin nito ay pwede kang kumita ng konting extra habang sumisweldo ka sa trabaho mo. Kapag may iba kang ginagawa para magkapera bukod sa sweldo mo, mas maraming paraan para mabili mo ang mga bagay na gusto mo sa buhay. Magandang produkto ng JC Premiere at lahat ito ay ginagamit natin nang hindi natin namamalayan. Change brand lang. Pwede kang kumita agad sa pagbebenta ng mga ito o kumita ng mas malaki na may konting effort sa pag-iimbita ng mga kaibigan mo sa programang ito. Pwede kang kumita ng 15,000 kada araw o 105,000 kada linggo o 450,000 kada buwan sa pamamagitan ng sales match. At pwede ka rin kumita ng karagdagan na 450,000 kada buwan sa paggamit pa lang ng produkto. Ang tawag dyan ay passive sales match commission o PASAP. Pwede kang magkaroon nito o nito at ito at lahat ng mga ito ng libre nang hindi mo kailangan bawasan ni isang sentimo ang iyong komisyon. At ang pinaka-the best, sobrang mura lang simulan ang negosyong JC Premiere home-based online business. Mag-JC Premiere ka para may iba, may pagpipilian kang iba. That's your JC Premiere business in 8 minutes.